Hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Sarah. Ayan, taray. So, ito na yung makeup tutorial na gagawin natin, guys. So, wala na naman tayong katapusan sa unlimited so na naman. Kaya ito, anong ginagawa nyo ngayon, guys? Kumusta mga life natin dyan? So, ito ako ngayon, mag-makeup tutorial po muna tayo. Kasi yung yun na. Okay, ito si Mrs. So, mag-i-start na tayo. Moisturize po muna ako. This one. Lalagay pa lang muna ako nito kasi yung buhok ko. May maliliit akong buhok na nabibisit ako. Nakakainis kasi sila. Yan. Okay. Ay, para lang akong lilipad. Yun na. Next, primer. Magpa-primer po tayo. Primer na ginagamit ko. Diba? Ito po. Sa Sassy Lady ko rin siya nabili. Tapos, foundation. Ako nagpa-foundation ako. Alam nga naman, di ka mag-foundation. Siyempre mag-foundation ka. Bibili New York. Fit Me. Bibili New York. Or masyado maliwanag. At dahil wala po akong concealer, concealer sa mata ko is ito. Itong Maybelline Oil Control Liquid Makeup. Alam niyo, maganda to sa mukha. Lalagay muna ako nito kasi hindi ko alam bakit. Basta ito yung ginagamit ko na parang foundation, powder para sa mukha. Ito siya. Fancy. Sa mata na tayo. Ito yung nilalagay ko. Ito yung gamit ko. Ito matagal na to sa akin. Hindi ko na alam kung anong brand nito. Basta matagal na sa akin to. Tagal ko na itong ginagamit. Ngayon, bakbak na. Sobra na. Parang nag-aano na nga siya. Hindi na po bumili ng bago kasi tapos ngayon na nagbablog ako, parang naisip ko na bumili ulit ng bagong makeup kasi nagbablog na ako. Char! So, budget. Hintay ng budget. Sa bossing na. Ito yung ginagamit ko na brown. Ito. Ito naman. Bronzy makeup po daw gagawin natin. Bronzy. Magbo-bronzy. Brown ulit na, no? Ibang color naman ng pagka-brown. Pinapatong-patong ko lang siya. Lagyan pa natin siya nung Tablia brown. Tablia brown.
Everbilena ko siya nabili. Everbilena. May glitters to eh. Liquid eyeliner. Ilalagyan ko po muna ng line yung ilong ko. Ito, Nichido. Color po niya, chestnut. Nilalagyan ko po siya nito. Sa Sassy Lady ko din siya nabili. Ang number niya, number 3. Ano po to? Ay, A few inches later. ano nga pangalan nito? Number 3 po yun. Yung sa kilay po, eyebrow mascara. Para sa akin, okay lang yung kilay. Tapos, nilalagyan ko to. Pinalalagay ko rin yung Nichido sa line ng ilong ko. Tapos, ito, binili ko po siya sa Sassy Girl. Ay, Sassy Girl. Sassy Lady. Ito yung nilalagay ko sa, ano ko, glitters na eyeshadow. Liquid eyeshadow. Itong color na to, number 6, bronzing. Bronze chick ang nilalagay ko. Lalagyan ko po siya. Lalagay muna ako ulit kasi parang konti lang yung dito banda sa kabila. Ayan. Tapos ginagamit ko din yung isa pa dito. Number 6. Ay, number 5. Ayan. So, ayun. Wow! Tapos, nagagamit ko lang ng pang-line. Powder lang po siya. Yung ginamit ko din kanina. Ginagawa ko lang ito. Yung nasa ano ko. Yan. Yan. Ganyan lang. Bronzer para sa ano ko. Dito ko. Tsaka sa mga ilong. Mga highlighter. Wow! Ito. Sa Sassy Lady din. Liquid Glow Highlighter. Lalagyan natin ng brown yung mga color brown. Ito lang ginagamit. Hi guys, nakalimutan ko pala mag-mascara. Sa lahat ng gagawin ko, yun yung nakalimutan ko. I-insert ko na lang siya sa video. So, ang ginagamit ko na mascara ito. Nakabaliktad na siya kasi nakaharap na gumagamit. Importanteng part nito kasi siya yung nakakabuhay ng mata. Wow! So, ito yung ginagamit ko. Maybelline The Hyper Curl Volume Express. Wow!
tayo ng camera. Wow! Hi, it's me, Miko. Hi everyone, please subscribe to my mama's YouTube channel and please follow her in her Instagram account, Facebook account, Twitter account. Bye!